Ano man naman? Ano? Yun ang palit yan. Ganito okay? Kotse to dito sila. Okay lang. Adi din yung okay?
Orang sudah berpikir bagus, emang orang tua aku jadi, gue buka dulu buka aja, istri itu pakai ini pun
Hindi niligaan. Hindi niligaan.
Mukhang tapos ka na? Tapos ka na? Ako na. Kapasok na? Hindi mo tanong. Mamaya ko gusto ko. Tulog. Ayan, parang gusto ko nang kumain. Dapat yan, pag sinusunod kumain, susunod na kumain. Ano pa? Bakal mo pala ng kape buda asukar. Kape buda asukar. Tarong asukar, tarong kape.
akin ito. Kasi palit na lang ako sa mga Sige na. one ay ano na Na ka na yung tipa, tapos mag-base. Gamit yung may tulan. Isay. Ang mga tulan. Seryoso. What is your sorry? Class. Ayun man. Anong oras na ito? 9:30. Iyo. Advance din yung tulo, ayun ko mataas.
Pagka na yung dumandit na ako sa doon malapit. Pwede pa yung kape ang mabuhay. Hindi ako ngayon. Siya po, di ba, mag-drone? Sarap. Wala po nung free. Wala. Kaya balik mo ito. Ito. Sir, gano'n po dito. Ito ba yung lumas ako? Hindi naman ako dito. Sir, ito ko pa. Pagwapas mag-ako Ay, magtulungan yung balik ko. Sir, ito na po ito. Pamatis mo lang nila. Talagang po, ano, may 1, 2, 3 po. Ako, pag nag-rublag sa kunana, ba't pupandok ko? Bago ko pa. Sa pangarang, saan mo ba lang? Ang pangsakat. Yung magalit mo, yung robux. Yung robux. Tawanan mo yun. Iyo. Talaga mo sa wala siya, tawag ka ka. Kulit lang. Alam mo mo? Alin pa mo po? Kasi parang ito yung may ano na ito, may game pa ito. Iyo ba? Hindi mo talaga, di ba? O paano kayo ang kapag nila doon? Ay,
Kasi hindi naman ako nagtanong. Doon ka daw ba? Yeah. Ano yung pwede magpunta? Hindi mo alam mo naman yung pala.
Kasi tuloy-tuloy.
Ito pa talaga. Ito pa ito pa tao. Ano yung sticker mo? Ah, sticker mo. Sticker mo. Sticker ko sa lanog. Idawas mo sa lanog. Yan ang motor ni Bong. Mabakal ka? Marinda ang kilo? Pero baliti mo sa nagulong. Kaya na yan, yan ang salita. Hindi ako pinakano. Wala naman ako. Hindi ang kilo. Dahil ibang sila, abang lang doon,
Nakabakal kang kasot ba? Hindi ka man nagbakal? Kailangan, kailangan. Ay, kung na yung kahit makot sa natin ba dito.
Mga lahat na. Trabaho. Ay, yun lang nagawa. Tuwa. Pero, kung nga, natulog ka madyan ako yun.
Yan ko na. Yan, ano siya gusto na.
Wala. Wala nila sa ano, nila sa mo. Lahat mabalik mo na. Laro, ano ba? Andiyan, yung pinay pa mong talit na. Tapos pa naman doon dito sa dahil man yun, isa ko pa kung ginagawa ng mga ito, bumba. Magkaon ka. Hindi ka magbigyan, magkatagal yung
Ito po. Oh, para kung hindi na dito. Woo!
Ay, hindi na kaya. Iba-iba. Kaya, wala try ko na lang. Yan pa. May tao dito eh. May tao eh. Balik ko na lang.
gamit lang naman kita.
Sa galit ako lang. Mag-ano ka na doon. Hindi ba tulog? Ano ka na doon? Hindi, pag masarap pala. Awat mo. So, maganda po, maganda. Sa'yo mo ba, maganda? Iyo, takot naman sa pag-uman na pag-buhat ko. Dito mo sa kanya. Magpanggita po lang. Hindi. Maski naman, nandito man ligrabe. Alam mo, ikaw daw, ikot daw. Alam mo, ano na? Ano yun? Kanina daw, iniwan mo. Oh, no, no. Tanghalion mo kaya? Dapat mo nagsakas. Eli nga daw kung iyon eh. Iya. Iya. Oh. Isaksak mo ini. Tali yung table. Sa akin na. Pag isaksak mo kaya, ulit ano? Dahil kung hindi nga lalo, dito gamit ang keyboard pag keyboard. Anong maggamit ko ka ba?
Anong, paano kang ano naman to? Mga hindi ko rin ako. So, Yeah. ano doon?
Anong ipon mo dyan, ate isa? Araw. Tapos anong pirang mga tawag dyan sa personal life na picture at yun. Kanda na, no? Labas na! Diyan mo para na control para na.
Oh, you know that. Ano, nagkinaray. Ano? Ano? Nagkinaray. Yan o, yan o. Ako yan, o yan o. Oo.
Ayan, pang ito na rin.
sa 1. Bawa, ayun talaga. Sama nga na naman sa so, iba pa ba? Wala naman tayo. Isko ako sa Vincent sabi. Design. Design. Ito pag-lend. Siya. Nag-apply na. Ako, pwede ko kami. Salamat. Nagkakayo ako. Yan. Avatar? Ano ba avatar mo na pag-gusto niya?
Ano na? So, si ano pangalan? Anong binabasa ka? Master Chief Audit. Master Chief. Si ang pangalan ka? Wala ko siya ang bulo. Tapos minsan ako sa ito. Warman. Natagot sa kalbo. Ay, basta na. Kalbo na. Hindi ba magpapala ng mga pagpagbinig ako. Abot na nga isang mga nasa po. Wala na po ng tao lang. Tuwan din na yan. Sasabi niya naman tumupin ko lang yan naman Oo. Basta sumangat sa Amerika. Kaya nadadagdagan eh. Ano, pag-working. Naging mo dyan ang naging ano naman. Tapos ipapasa din nyo sa ganyan na pati sa computer. Saka mo siya. Lagi mo masinan sa dahil saksakan. Para sa computer. Video, iyan. Nag-computer. Kaya video, out ano. Nakasap nila. Tapos nag-iba ng computer. Ano, computer number 20. Ay, ada di Kuya. Diba? Yan, ano man, sinalakat mo. Mapakapit ng pwede sa mga. Big deal. Sinang hinapay, sinang Sa mata, wala ko siya. Wala ko siya dahil Ano ba na sa ito? YouTube. Dahil ikaw niyo. May gamay ko niyo. Bukasan yun natin. Ilan isa yan. Bako to be, ano, bay 3. Bay 0 mo yan. Ayan. Ayan. Kaya na. Apat ang bagado. Tagal pang araw pa kayo. Nag-yes na lang. Pero may araw. ang Kaya araw. mga sabihin ka. Wala ko may araw. Wala ko may araw. Hirap ko. Ah? Sige ah. Baby, ako ano? Ay, oras ka na talaga. Kawandak ka pa kita. Sabatang criminal. Bata mo. Kriminal ko bata siya ako. Paano itong pagkura ng ano? Pero pagkura kayo na ano? Ano yung pagkura? Pagkura ng ano? Wala ko. Wala ko. Wala ko din sa pano. Wala ko. Wala ko. Wala ko. Ano isa? Ano po? Tama. Watching. Ha? Watching sabi. Nagating ka na. Tapos nagating ka. Kung nagating ka na, bawala na. Dapat isuko. Dapat isuko na daw. At yung tapos sabi ako. Tapos 100 kasi. Ayan. Ang halaga. Mahulog ka ba? Nagpasa ka ba? Wala. Ano din ako na? Ha?
Nag-news, ano nga pala yun. Sa to, Nakugan mo. Nakugan mo. Pero ang gulang na buses. Kasi yung ba ano, kung duwa ba yan, masaya maski ako ba na patungkad. Kudya ka? Kudya kita ang gawin din. Lul, dapat gumagamit si Papa. Kudya ka sa akin. Hindi, kung baka gawin buti. Hindi na, kung kami, kasi yan mo sa loob eh. Madali yung pag ano, pababa. Madali yung sana. Kasi kung mataas na kahit ulay pa kami mag-usong. Sisakay na. Yun yun, si Marisha, yun mo lang. Kaya tigil ko, pag kita dati, ano, sakay pa kay Pam. Sakay ako kay Pam. Ano, kasi yan, dahil yun kami natatlo. Ano, ito, nagtuloy ko, kita nga yun. Ito, tapos naman na ako magpagdi ako sa paloy-luway sa akin. Nangay, mas ba, Kudya ka? or kahit na, isang papali lang ang pagiging lang sa papali lang ang ano, kang likot ka lawas mo. Pumunta mo sa iyo. Ano man? Subway please. Ew. What's your amount of spirit? What's your amount of spirit? Yes. You have to do this. I want to. Ano yung kukuha ko din ako? Wala ko. Gusto ka ng bago. Ano yung kukuha ko? Ano pala yun? Reason. Ay, yan na. So, like, Ria, ano yung kukuha ko? Open someone. Makauta ko. Open the Open someone. Ano yung kukuha ko? Open. Ano yung open yun? Eh, wala pa matin kami nakakuha ka. Yan, maraplas na kaya. Yung garulog lang, Jay. Wala ko na.
only of all of God's creation of Gen 3 singular. Only of all of creation Gen 3 singular. Yung ilinod mo, tapos, Ayun. tapos ano, alam mo yung mas baga? Mas, pag minsan baga, nakuha ka, kawarma sa happy. Basta mas, nahingin mo na sa reliyo. Mas, ito mga kaitwa na makuha. Get daw, dili kami. Check mo nga niyo, sinasaan. Tomorrow. May tumagay. Ako tuloy, maski lang ang ano drain, 20. Ha? Para magit ba? Hindi ko ah. Hindi ako. Pag di ko kaya, pag bilib ko kaya, di, ano, yung minagdudulit ko sa Ha? minagdudulit ko sa No. ay. Ano ba ba? So, ano yung video, tikara, sige. Naglubiro na naman si Chichi. Sabi na ako niya dito na ako. So, gusto mo yun ang decoration. Sage, mas gusto ko sage. Wow. Malaya. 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 Sa kapisi ko na wag ako kapag Dahil mo hibo Pune gaya lang ka nagduro, pero naglugo, tigay, Automatic draw start natin.
Kami siya pa ng tags. Tatapag mo siya niya. Sarang nila, pinabilila. Kapag ang ano mo naman. Tama mo, may sarili ka mong anel. Nagsasalit ka tena. Presidio mo rin, pinatawin ni Presidio ng mga Tama mo kung may sarili. Presidio mo rin, binili ako sheet. Again. Tapos, Sabak. Uy. Yan, hindi ko ka-advisay. Sumas kayo na yung po. kami mas yan si Jay. O mapis mas. Okay. Mas okay? Ayoko. Wala. Ay, ito na video sige na mo. Ay, ako nga niyo, umya ako nga niyo. So, ano nga niya, no? So, matangay ni Kate Morago. Oo, ako itong makalimutan. Yung bold. Kaya ako na sa gusto niyo nag-skill. Oo. Nag-ano. O, sana. Yan. Bago na ako itigiling, iba ako palang tigilin. Makabili ka na ba naman? Si Jay, ikuto ko lang ako yung CD yung. Ayun. Siguro. Ayun, si Jay. Ay, mali. Ano po? No, yung pangit na yan nag-iyo. Nakukunin yung. Hindi ko nahilin. Bali. Inayan, tigtira mo kay Sid. Oh, mira ako din. Pati Earth. Hindi ko na, hindi ko na. Adya? Yes, please. Wala si Japan. Si Japan. Gaway glucose. Ay, grabe, bird. Dalawa. Hello. Magat. Halong ingay na sa salutay na para magtutulong ng tulong sa problema. Atake. Wow. Gusto ko. Golden na. Look at the bird. Papayang sa hall. Tawagin si Chong. Eh, marami na sunod ko. Wala. Wala. Ay, nakakita.
Kumambo. Kumambo. Ang galing. Ayun siya na. Kumambo. Ang galing mo. Ay, ito. Bas, isa, sa lakad nakaputi. Inulangan na nagsisimula sa bed. Yeah. Sige na, take it away. Ah, lala. Kaya, sabi, anak tayo Ikaw wala na kami. Ako po. ang aral para mag-gusto sa ibig na nilala. Kaya sa ibig na magaya. Kaya, kahit wala, kaya, kaya, You are starving. Inigos. Inigos. Inasuramin. Okay. Ay, hatong ka na wala. Masama ka ba pala? Yan, nakakalukat natin ng posta. Sura ka doon. Oh. Sila mo? Hindi sa nakma. Yeah. Nainig ko na, di ba? Pinoy. Tumoy. Execute na naman. Kahit na kayo, naging pasal ng game of it. Kaya din sa Si Jeffrey nakaka-squad ako, PJ. mga kaibigan mo din. Okay, Joy.
Paano mo permit ka? Ha? Bakit ka mag... Parang ganda pa rin. Pangay, pero paano mo nila? Siyempre, ako mag-permit. Kaya, ano pa na ako pa. Ilan ba ka naman nasubutin yung message? Kaya ikaw, yan daw. Yan daw. Lalo busy ng patient. Yes. Sabi na po ang sabi sa'yo. Sabi oh. Para ba Sabi mo, Bago pagkakita ko siya yung parte hindi sa pasalit sabi ka sa site. Ayaw niya naman. Hindi. Masabot mo ka lumalay. Hindi yun. Wow. Teka mo talaga ng mas. Teka mo tayo ko daw. Ikaw daw ba? O, ikaw daw ba? Mukhabi na ako daw ko tayo. Oo, ikaw mo na buo. Oray, mapira ka. O, ilang mo ko na po. Mapira ka, ano, magaling na ng maray. Uy. Surprise! Oh, yan ang ginamit. Ay, nabo. Pagura, lugod maaari, lugod sa tagpo sa'yo, ang oras bo. Tawa na po, majuro po. Daibo. Hindi ko gusto na, ang kakapatan ako. Basketball kita main? Net? You go ahead first. Net? Mula mo. Pa. Uy, parang nito. Talaga. Alas 10 sa diyan na. Oh! Ang galing. Dahil pa! May kamate. Magaling na po ito. Ano madali na lang. Para masabi niya. Puro magaling lang po lang. Uy. Na daw. Para ikaw masalain. Maapuntat naman ako. So,
yun ang kalabisay. Nangyari siya po, ako po. Ay, so. Siya mo, nagbabakal kay Chichi, nga din. Oo, sa direct pa, nagbabakal nga, ikaw mo. Bakal, oo. Nadir yung sikap press Nagbabakal kay Chichi. Carne asada. Message talaga sa direct sa kalabisay. Naghahanga ka pa sige. Dahil yan yun. Hindi ko pa ako next. Kaya siya, kaya tagbo nga niya, oh. Para na siya. Ulit sa kong ako. You are hard to get. Paano may dumakuha? Ano no? Oo. Parang ako. Tapos na pa. Tapos na din hindi ako. Gabos na boss. Tapos, hindi lang sa now. Hindi. Ba't naman sila? Ulit sa ano yan? Sa anong tawag sa ko? Ako. Turong po na mag-sili. Oo. Mga nga sige ba na. Yan. Hindi ka natapos yan. Ito ang mga sige, wala pa. Ito ang mga sige, RP, whiskey. Ay, mapaano na, gumulong na naman ang nilikuya niya. Hindi ka na maunginom na si Dapa. Pinobos ni kuya niya. Pinatutok. Sana po ba? Dapat talaga sa Kasi pwede ka daw. Bulan ako. Hindi ka bilis. Opo, pwede milaw. Ika. Mahirap ka rin. Mahirap ka rin. Sikon! Yo! Madali ka. Tulog ako sa sikon na ako. Siyempre, kahit pwede mamuligaw. Hindi ko na nga itubi. Parang mag-sikon. Hindi nga mo tayo ito, gano'n. Ang boss na nga ito. Nakakupit na naman ako. Masaya ako. Wala ka? Ano siya? Ito sila? Kaya wala ko sila. Ay, susad! Kung dapat na sa'yo, basta tinulog ito ka ni Gipi kung nabuha ng mga sabi niya, nakawala ko. Wow, pangalat mo. Lugong ko, hindi ako makamatinaw. Katulong mo sa lungwasin. Hindi, aligya. Ano ka? Ito siya ibang
Bukoy na naman. Kaya. Hindi mo sumagot sila ba? Ako naman kayo ng parang klase. Parang klase. Bukoy limon. Bukoy ka. Pwede ka. Ako naman, itong makawa, nilalakan ko, pero, so, ano ka lang ang tubig? Ano ka lang ang tubig? Kasi, pero ganito, mag-iisa mo ba? All of your God, Blackpink. Blackpink, and here I am. Oo. Pero abot mo. Sinabi na ako. O, ito na mo sila ni. Ha? Parang kulit. Parang Anak, kulit. naga. Hindi pa nag-ano. Pag-libre 1,000 na dyan. Ano? Ano si Gamit di pa nag-deliver? Si Zay. Bumili. Abot niya, mag-river. Mag-river ka na eh. Hindi ka man nakakasibo. Mali-bilibil ka, mag-river ka. Madali. Hindi naman ang madagdag na rin. Tapos sige pang forward. Science sa mga. Sa isa lang ang oras mo. Lumisod ako. Hindi lang, mali-bilibil ka rin. Nagigasuhin na, naikot ako sa itong bus. Bakon dapat mag-river na siya dito. Sorry. Si Dominic, dito rin ang anak niya. Oo, magiging siya. Uy, mo, may nabit na siya. O, may river na sa tagpo. Graduate. Ano pa ba sa'yo? What is very good? Pag di ka na-deliver to, kung makakuha ka ba mo lang magayon mo mga mga pero kung mababakal basta-basta, kahit what, actually, sa mga ano, Ula si Chi. Sunil! Sunil! Ako gano'n dito, may ito. Ano sa'yo? Ito, sa member. Okay na, hindi na ako mali-bilibil. Hindi, manan mawara ang power niya. Ano siya? Hindi, manan mawara na eh. Lahat nga eh. Wallet nga rin. Hindi, gagito. Kaya dito. Hindi mo pa alam ito ng alam. Gagito na. Elektibo. Ano ba yun? Ikaw pa si Jay. Mawara man ang ano mo. Ang Kalibay pa niya ako. ano nga nito kasi? So, stocks, mawara man ang stocks dito. Hindi ka makabos. Baka mo kalibay ko ba? Yan. elephants. Yeah. Anything. Baliw. Kahit saan. Ano
alas dyan, Pinoy yung harap mga Pinoy. Mga Pinoy kayo. Alas Pinoy kayo, hindi nag-English, gano'n. Yung, wala, di din may alas Pilipinas, ay alas mga pag-apligo. Hindi mo mga tarong. Ayun na. Boy ba sa nanay? Isul na nanay. Pero, rewan. Ako kasi. Ayoko yan! Ikaw pa ka ba din? Tagal na bang i-alas doon? Wala na bang alas doon? Hindi ka na. Ganon. Iwan. Gig, again. Gig, manong ka. Wala ka mag-ino. Okay, para pa siya. Wala, ikaw na sige. Devil and Mao, walang power mo. Nawala siya. Time out. Ayong nawala. Meron mawawalaan. Para dito makapasya. Hindi ako man mawala. Tapos may itaw kasi hindi yung mga tigay yun. Hindi yung kinilibag ka. Hindi yung tigay. Mataw sa. Sa ko yung nga, parang libert naman ako. 4,000 na nagtitaw sa ko. Wala, bakal! Kay ano yan o? Sa kay Killer B. Iyo. Iyo kay Killer B ano. Paslo din ang mga tao ngayon na. Di mo lang kay Killer B man ang ganda na. Nagaling ako na. Hindi ako kaya libert. Opo eh. Ayong ko pa. Killer B man. Kuya yun na yung may bigat. Ayong ko pa. Are you watching?
Werewolf daw ano eh. Pero din ang mga ipadahan. Oo, werewolf. At ka, ba't di pa ma-ID dito? Ay, bisa ka nga eh, wala ka. Ito, sa... Ang ano nga, sa kulay blue ang paan. Ay, Max, ano na pala, hindi yung... Laki ka nga eh. Oh, werewolf, nagka 500 rubo. Yung ano eh. Werewolf mo ko, no. So, yung ano, gusto ko yung mga ne. Ayop ka, ang pakusalan tayo. Ano ang gusto ko mo ko na Oo, ano na naman? Ako ay naman dito na. May gusto ko na sa iyo. Tatahimik ako dito. Nakulento ka. Werewolf na. O, manwilirok sila. Tubig si Rubok. Wala ka Ako ay dito, werewolf. Ano, sorry kitantan. Toy. Oo, so, tubig si Marang kitantan. You know, ano, ayun siya pa rin. You know, you know, right, pero, naging preso animation, di ba na? Naging pre! Iya, may luro pre, naging pre! Ay, manabakal ko pa. Pinaka-suhat ko, 51 yung naging oxen na. Wow! Children mo itong pinahit panganinisyon. Luro pa ni Miso ng init. Ang init. Murah tulus no. Ini tadi pas di semuanya. Bukan semuanya, diba? Kung yan, original pa dyan, oh. May, siguro sumigino. Nagtagas mo ko sa ano. Siguro sila yan, nagagalit na wag dito. Sabi na ano, ninda sa may katani ng Philippines. Kasi sabi ni Taba sa Alga, sa may review sa kasi may bago pa talaga naman nakaprint na ng bado. May ano ang big shop, yun mo. Sabi ka lang yung bakang Juliken. Nalibig. Nalibig. Kung nakawin yung stop. Napakailangan. Iba na bulan. Pag nagulat ka ng Martin, diba? Kasi, oy, stop siya, ibang magkakamay-spila ako. Nag-self-self ito. Nagsasabi na mamaya. Ayaw mo. Hindi ba diba? Kita ka no, iganda ka ng open. Halo ka yan. Kapira ka pa yung blame. Open. Kapira ka pa yung blame. Ha? Lahat kayo ko pa mo. Bilang ka ha. Pinarawan niya, kami kasi ni Chili Alili. Yan, si Sisi, ang ito ako sa likod, maganda ng house. Tapos ano, ito ano, kay music na ano.
binakal mo. Abay, may daw ako. Ay, Nel. Nagdang. Ayun, sabay na equip. Tama ko, nakuha ko na dapat. Sorry, pag-day pa. Day mo matilimangan ako. Ay, si John Arnel nakuha. Tuturuan kayo muna. Ano, sabukan. Gamit ko. Nadali naman ako. Yung mga napasang. Binayad mo. Pero binayad mo ngayon. Not me. Mabaka lang nga dyan ang car. Pero balik ko sila. Sabi ko pa ako. Ano? Yun, nandun. Max 1. Ulit po Max 13. Daan ba ga? Ano ako sa boss? Yan ang gusto ko ko'y makuha ko. Ayun ako lupa ko. Wow, buto naman na. Pero kasi buwan. Ano ako ano? Iwigat. Happy. Ano lang ba? Lamang. Dito na ako dito. Bakal na kita gubaw ni bakal din yung murag ni ko mo. Wala ba lang babakal na. Nadalitan pala na ni Office ni ha. Yeah, we don't know what to do. Nice. Kita, huwag mo na pinakalan mo siya. Uy! Kaya mo na agad! Bolasan! Ano May? Bakit May? Subay! Yung ano? So ano mag-gusto ko pamirin na lightning? Sa pinaka-hudyan yun yung lightning! Sa pinaka-hudyan! Higpag na ayub kayo na isipin! Ayun bro! Laglag! Wala sana. Siya nung alam. I mean, guys, ano kita squad? Maring lagyan ka rin dyan, pili pa din. May, May, di mo ito mga ano, May. Kita ko ng ano, naubos ko na ito, May. Naubos ko. Magpakalibig ko na Dominic. Infinite. Yung ba kayo, Dominic? Papalitan ko ba sa siya pag nakuha ko na sa ano? Yung yaw. Dila pa lang. Iya po. Subinte. Tego na, May. Subinte na ang pwede mo na magpapaligin na ko yun. Binakal mo. Pero doon ang binakal mo. Pero Pero nasa namin yung ba? Meeting pa. Eh, mansukan mo. Ibaday pag Ulyo, nasa mo ba kalino? Uli nga niya, tapos ulit. Yung kapaka na emo. Nabimot mo ito na. Naura mo ito. Wala pa ba ano ang power na day? Pinaka dapat siya kung sige din may sobrang ako sobrang. Ito na sa ayun ko. Ano na ginalayo? Yan yun. Ano kita mo sa Uy, play. Hindi na mo nalagay sa handa sa Nung kaya yun eh. pero tigilin mo ito. Mobili ang kahit si Joe Maring. Pero siya yung gilit na Kaya kasi na nakaabot, dahil nagpapabariya sa Wala naman ako.
Ay, nalalig ko, di ko ba yun? Para manulak ako. Wala ko. Di. Facebook. May puno. Uy, magpaligid ka lang muna. Ako sumali din mo na. Uy, ikaw di Jay. Hindi ka mo kayo na yan. Jay. Uy, may tabakan mo naman yung Milo. Tigirap. Ano? Ulitin ka lang muna yun. Kasi, ito ka din buhat na nung ko. Ako na naman iba mantikano ko. Ako lang sila ko. Wala ka basta ako sa Jangan ko. Tidak, kita mau bersihkan mulut negara. Itu buka. Wala niya. Yung buka si Ding. Hindi nga naayos ka. Hindi ka bukusugulat. Ilaw pa si Kai. Ay, sa tagbulit mo sila pa. Ako lang na. Kung ako natigiskinan ko, Emil. Ilan mo pa rin na ano? Huwag natigiskinan ko na. Natawa ka? Natakal mo ba yun? Para lang pala ng taga. Sa friend, siya na ito. Nakapagod ka. Kumangin yung sulo niya pa rin. Kaya pa mo. Rebitir yung danik. Kaya yung pagkinang gabo, mag-ilog ko pa rin. Love. Okay, ano yun ako? Sabi ko, kapatid na lang yung makaano. Magmatay na kasi na ako, ikaw na mag-ibo. Panagpas ako, mabuwala mo sa Sige pa, ito lang ako kapag ko yung lubag ng ano. Ito lang ako kapag. Iyo, yan o. Ikaw ba? Uy, dadalon!
Uy, na. Sorry, eh. Eh, ka na ngayon. Pero pala po yan. Kaya po mo. Mamas ko lang ini. Bako daw ini kulang.
Sila ng payong. Bon? Ano yung mga nawala yan, hindi na taas. Ito kaya pa talaga nga yung sila. Hindi pa yun ang kayo sila. Kaya naman daw nga yung nagkitago na talungan niya. Ma'am. Hello, ano mo ulit? Out na sa Open man. Open man. Oh, Bro! Ako nitag putol nito, sunod niya. Sunod na pero dulo nito, sa kuya. Egypt po. Alam ko, ang gagawin sa buwa. Dito po ito. Ako naman. Ay, swa. Ay, nasa iyon. Sige. Wala kayo ba? Siyempre nga, wag ka mabuti. Siguro, hindi ko magdapos. Uy, wala sila ngayon sa loob. Yung voting ko mo. Tama muna ito, nakatigayak ka. Tigayak siya.
Iwit mo palitan ng ano, kapag wala yung upstairs. Palitan mo ang tagay. Buwangan mo. Tugyong pala. Ang pinipili kasi pizza lang ang todo. Yeah. Ano ba gusto ko na ba? Ano? Nice one. Taktong sumaba ka nito. Sama ka. Gusto ka rin pala. Wala na ako magamil na ila. Milbet ka, wala ka milbet na ulo. Nabuyak ka po. Sino? Ako na pala. Hindi mo daw okay. Uy, galawat ka po mo. Ano na dumilig? Na, ito ka. Lemon na be open. Lemon na siya open that way. Pinasumusip. Oh, baka dito ba naman? Sige, baka naman po. Baka dito naman.
Ano yun? Yung kami.
Ano ba niya?
Hey guys.
Ano yung ginagawa mo? Hindi lang ko ah. Uli? Halitan mo ah. Dapat ko na kayo sa din eh. Bye, ano, basta bye. Ang galing ko. Ang tuloy ba po? Ang Batman. Talaga. Sabi, wag Superman. Late mo to. Ano ito? Ay, okay. Ano ito? Without. Ano, pag-gabi ako. Nababalik ito, no? Nagana ito. Mainitin. Ano yung mainitin? Mainitin mo. Ano? Tyrone. Mali na ako. Yeah. Makarigos ko. Dati, makarigos ko. Diba naman? Ano ginagawa mo? Ano ka? Ito.
sila siguro yung nakuha niya yung tayo.
Kalahati.
Mayroong bawas. Ano? Ano yung bawas? Gusto lang sa kanya guys.
Yung isa. Para mag-mahal ako. Opo.
kung one by one na lang ba ito. Opo. 40. Pero ang sila, Ay, walang one by one. Tapos na 2 by 2. Nagkapit ko ba eh? hindi nagturo ko mo. Oo. Ngayon ka lang. Ano ko ba?
Bibi? Bibi? Yung sa'yo mo sa paper cutter? Mapatol ng picture. Kunin mo. Ikaw ma. Ikaw, kung ano pa maano. Bibi, oh.
out na ako. Kuya. Hmm. Limang piso. Ah, 5 piso. para di ka na gumapit. Sige na lang out na gano'n. Wala ko lang kung nakapito. Oo. Basta ulit mo. Dapat.
Pagaling ka po sa out. Yung makikipil pa po niya, may picture kayo. Alam ka rin.
Tinignan ko yan kung magkano sa pagkaya mo. Baka mo kaya pa ng pagkaya. So, tinignan mo muna sa pagkaya. Kaya ito sa laki. Tara ng silipon si mama.
Hindi mo pa rin. Tingin dito sa ano, sa Kinanong ka ba? Sabi ko, wala. Ano ka? Ano ka?